Thank you so much for watching my videos. Para sa mga bago pa lang na nakakapanood sa aking channel, please like, share, and subscribe sa aking YouTube channel at isama niyo na rin ang aking notification bell para naman lagi kayong updated sa tuwing nag-upload ako ng bagong videos ko. And you can also follow me on Facebook. I-search nyo lamang po ang Panlasang Bicol at makikita nyo na ito sa inyong screen. At pwede nyo rin pong bisitahin ang aking playlist section. Meron po ako dyang pulutan ideas, tipid ulam ideas, at snack ideas. Sana po ay nagustuhan nyo ang video natin for today and see you again on my next video. Bye!